Hey, what's up mga ka-vlogger, mga ka-vlog guys. Welcome po sa akin channel, Abby po inyong lingkod. Ngayon po mga ka-vlogger, ka-vlog guys, pupunta po tayo dito sa isa sa mga refreshments dito sa Esperanza Agusan del Sur. Ito pong PAX Farm. Ayan. Ang oras po natin is 1:23 PM. Ayan. So, share ko lang po sa inyo mga ka-vlogger, ka-vlog guys. Bago ang lahat, shout out po sa gumawa ng hair, ano ba to? Shoutout po sa gumawa ng hairstyle ko, hair color ko, si Miss Jenny Girl Lumindas. Ayan. Gusto nyo po, bisita na po sa Georgia's Beauty Salon dito sa Purok 3, Matilas na sa Agusan del Norte. Ayan. So punta na po kami doon mga ka-vlog guys. PAX Farm. Here we go. Mga ka-vlogger, mga ka-vlog guys. Yan po mga ka-vlogger, no? Dito na po tayo ngayon sa tulay ng Esperanza. Yan mga ka-vlogger, ka-vlog guys, andito na po tayo ngayon sa PAX Nature Farm dito sa Guadalupe, Esperanza Agusan del Sur. So chillax lang ka-vlogger, ka-vlog guys habang i-explore natin itong kanilang farm. Hi guys. Tagal mo na siguro akong inantay, no? Sana. DjAbbhie. Haman. Right there. Dali na. Let's go. Okay, DjAbbhie. Ano pa? Maglahong ng kapay. Ka-vlogger, mga ka-vlog guys, nandito na po tayo ngayon sa PAX Farm. Ayan mga ka-vlogger, nandito na tayo, no? Hello na! Hadlok sa kuan buaya. Ay, kailangan natin umikot guys para maabot tayo dun sa dinosaur. Mga ka-vlogger, ka-vlog guys, ito pala dito, fish pan pala ito. So napaka thumbs up talaga, sobrang ayos, sobrang okay. Uy, nagsakay ka ng elephant be. Okay po talaga dito, dito sa PAX Farm. Ayan, highlights, tas pwede po kayong kumuha ng... Pwede din, no? Oh, yan si ate, oh. Pwede din kayong kumuha ng mga bunga nitong ano mga ka-vlogger, ka-vlog guys. Yan, like this. Wait.
Eh? Mga ka-vlog guys, si Lalawars po. Hello, Charo! And mga ka-vlog guys, salamat po kung umabot ka sa part ng video na ito. Kung bago ka pa lang po sa channel ko, please consider subscribing. Hit mo niya yung subscribe button at bell notification para notified ka sa mga next video na i-upload natin. Yan po ang ating experience dito sa PAX Nature Farm, dito sa Esperanza Agusan del Sur. Marirecommend ko po. Perfect sa family bonding, friends, lalong-lalo na malapit na po yung love months, itong Valentine's Day. Magpabook na po kayo mga ka-vlog guys. Ayan po mga ka-vlog guys, bago natin tapusin ang vlog na ito, shout out po muna sa Butuan City Vloggers, sa Las Nieves Vloggers, sa buhok ko po kay Miss Jenny Girl Lumindas. Ayan, visit na po dyan sa Georgia's Beauty Salon, located at Porok 3, Barangay Mati, Las Nieves, Agusan del Norte. Ayan po mga ka-vlog guys, thank you po sa panonood ulit. This is Abby, Dalaygo ng Diyos, signing off. Savannah.